panawagan ko po sa LGUs na suyurin po, no? Kasi yung mga senior citizens natin hindi nakakalabas, takot pong lumabas. Takot mag-travel po papunta sa vaccination center. Dapat po, pwede bang maaari, ibahay-bahay nyo na po, puntahan ng LGUs yung pamamahay ng mga senior citizens na gustong magpabakuna. Remember, 18 million ang senior citizens natin. Marami pa tayong backlog. Konti pa yung supply ng bakuna natin. Kaya kung maaari, sa mga senior citizens, nakikiusap po kami sa inyo, magtiwala po kayo sa bakuna. Para po ito sa inyong proteksyon, para po unti-unti na rin tayong umusad ang ating vaccine rollout, papunta sa persons with comorbidities, papunta po sa economic frontliners. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.